Magkakaroon ng problem dito kung saan meron tayong tatlong point charges. Hanapin natin ang net force na ina-exert ng dalawang charges sa isang charge. So, sa case na to, meron tayong nakalagay na Q1 sa x equals to 2 centimeters. So, sabihin natin, nandito yung x equals to 2. So, nandito yung Q1 natin na positive. So, ang value niya ay 1 times 10 to the negative 9 Coulomb. Pagkatapos naman, itong Q2, nandito siya sa x equals to 4 centimeters. Negative ang value niya. So, ilalagay natin dito. Q2 equals negative 3.0 times 10 to the negative 9 coulombs. Ano kaya yung total electric force exerted na itong dalawang charges na to sa Q3 na nandito sa x equals to 0? X equals 0, positive itong Q3 natin na merong value na 5.0 times 10 to the negative 9 coulombs. So, ang distance na itong dalawang to, itong Q1 sa Q3 ay equal siya sa 2 centimeters. Pagkatapos naman, ang distance na itong Q1 or Q2 sa Q3 equal siya sa 4 centimeters. Before natin i-start ang lahat, kailangan meron muna tayong free body diagram. Ang pinaka nagmamatter dito ay itong Q3. Ibig sabihin, ito yung parang main character natin. So, Q3. Meron dalawang forces na nag-exert dito sa Q3. Force na in-exert ng Q1 at saka ng Q2. So, pagdating sa Q1, positive itong Q3 natin. So, positive din yung Q1. Ibig sabihin, lalayo siya dito sa Q1. Kaya, ito ang force, direction ng force na ina-exert ni Q1 natin. Repulsive. Lumalayo itong Q3. Meanwhile, ang force na ina-exert naman ng Q2 natin ay attractive kasi negative itong Q2. So, ibig sabihin, papunta siya kay Q2. Rightwards, ang force na ina-exert ni Q2. Ngayon, kukunin natin yung magnitude ng force ng bawat isa. Gagamitin lang ulit natin yung formula ni Coulomb. So, magnitude ni force, sabihin natin, unahin natin itong charge 1. So, magnitude ng force na in-exert ni Q1 kay Q3 equals K na constant times absolute value ng product ni charge Q1 at saka ni charge Q3 all over square ng distance nilang dalawa. Distance ni 1 hanggang 3. So, ang K equal siya sa 9 times 10 to the negative 9 newtons times meter squared over coulomb squared times absolute value ng charge ni Q1 na equals 1.0 times 10 to the negative 9 coulomb times, itong Q3 natin ay equal siya sa 5 times 10 to the negative 9 times 10 to the negative 9 coulomb. Absolute value nila all over yung distance ng Q1 sa Q3. So, ang distance nilang dalawa ay 2 centimeters. So, kapag i-convert natin itong 2 centimeters papuntang meters, magiging 0.02 meters yan. Quantity squared. At finally, kapag ipa-plot natin sa calculator ito, ang makukuha nating value ay 1.12 times 10 to the negative 4 newtons. At mapapansin natin na ang force na ina-exert ni Q1 ay papuntang left dito. So, ibig sabihin, isusulat natin ang direction nito to the left. So, kapag isusulat natin siya into vector form, magiging negative 1.12 times 10 to the negative 4 newtons I hat. Kasi nasa x-axis lang siya, kaya I hat. So, yung next na force naman natin, yung force na ina-exert ni Q2 kay Q3. So, isusulat natin dito. Q2 on Q3 equals K times absolute value ng product ni Q2 at saka Q3 all over distance ni Q2
kay Q3 squared. Ang value ni Q2 ay equals negative 3 times 10 to the negative 9. So, ayan, isusulat natin later. Before that, isulat natin ang value ng constant K to the 9. Newtons meter squared per Coulomb squared times absolute value ni Q2 natin. Negative 3 times 10 to the negative 9 coulombs times, itong Q3 natin, ang value nito ay equals 5.0 times 10 to the negative 9 coulombs. Absolute value. All over yung distance nilang dalawa. Mapapansin natin na sa diagram natin, equal sa 4 centimeters yan. So, kapag i-convert natin siya into meters, 0.04 meters quantity squared yan. At finally, kapag ipa-plot natin sa calculator ang value nito, magiging 0.84 times 10 to the negative 4 newtons. At mapapansin natin kanina sa free body diagram ng force na in-exert ni Q2 kay Q3 ay to the right. So, ibig sabihin, isusulat natin dito to the right. Kapag isusulat naman natin sa vector form ito, isusulat lang natin tong value ng 0.84 times 10 to the negative 4 newtons. Pagkatapos, I hat, kasi to the right ito. Ibig sabihin na belong ang charges na to sa x-axis. So, kung i-redraw natin dito, dapat ganito yan. Nasa x-axis lahat ng mga to. So, x-axis. So, balik tayo sa pinakatanong talaga natin. Ano kaya yung total electric force na in-exert nitong Q1 at saka ni Q2? Dito kay Q3. So, ibig sabihin, ipag-add natin yung values na nakuha natin. So, total force or net force rather, F net ay equal siya sa force na in-exert ni Q1 kay Q3 plus force na in-exert ni Q2 kay Q3. Ang nakuha nating force na in-exert ni Q1 kay Q3 ay equals negative 1.12 times 10 to the negative 4. Negative 1.12 times 10 to the negative 4 newtons I hat. Plus, ang isa naman ay 0.84 times 10 to the negative 4 newtons I hat. At kapag i-calculator natin ito, makakakuha tayo ng final answer na negative 0.28 times 10 to the negative 4 newtons I hat. So, ito dapat yung final answer natin.